Good morning mga ka-rides. Nandito tayo ngayon sa lodging house na malapit sa kuhaan ng ticket. Kasi kahapon, kung di nyo pa po napapanood, ay hindi tayo nakakuha ng ticket dahil sa sobrang dami ng tao. Yung last kasi na number na tinatawag kahapon ay 28. Tapos yung number na nakuha natin ay 160. At yun, sabi nga sa ticketing office ay hindi tayo mabibigyan kaagad. Kaya pwede pa daw magpahinga. Almost 24 hours. Lagpas nga talaga na wala akong tulog. Sa kakamanay, hindi rin makatulog kasi panay ulan. Sobrang pagod. Kaya eto, kumuha na lang ako ng lodging house dito sa malapit sa ticketing. Yung nakuha ko pala dito no 1-3. Yan. 1-3 lang siya for 12 hours. Ang problema kagabi, nakatulog yata ako mga alas 10 pa lang. Kaso nagising rin ako pagka alas 12. Dahil nawala ng kuryente, tapos hanggang ngayon wala pa rin kuryente. Lobat tuloy yung yung power bank. Pero yung battery ng natin, DJI ay naka-charge naman. So makakapag-vlog pa rin tayo. Tapos wala pa akong almusal, babalik pa ako ngayon doon. Nakapagligpit na ako ng gamit. Yan. Nailagay ko na sa motor yung top box. Itong bag natin. Chinelas na yung huli kong ilalagay. Helmet. Okay na to. Doon na lang tayo maghahanap ng pagkain. May mga kainan naman doon. Tapos ayan na naman umuulan ulit. Tapos hindi ko pa naituturo pala yung pagkuha ng ticket video na lang natin mamaya. Kasi doon sa pagkuha natin ng queuing number ay nakapag-video naman tayo. Tapos babalik tayo para doon na sa ticketan. Doon na lang yung video natin. Basta ang process kasi pag nakakuha na tayo ng queuing number ay punta na tayo doon sa station. Tapos yung number na nakuha mo, yun yung ibibigay mo. Tapos aantayin mo lang na tawagin yung pangalan mo. Tsaka doon tuloy-tuloy yung process. So, ayun mga ka-rides. Nice na din pala magpasalamat sa 1,000 mahigit na nag-subscribe sa YouTube natin. Kahit madalang lang tayo mag-upload. So, yun mga ka-rides. Punta na ako sa ticketing. Kita-kita na lang doon. So, yun. Good morning mga ka-rides. Punta na ulit tayo sana. Buhaan ng ticket. Iwanan ko sana yung jacket ko kaso wag na lang. Baka makalimutan ko pa may ticket na ako. Petsa nga pala ngayon ay December 22. Oras alas 7:34. Sana makakuha tayo kagad ng ticket. Pero ang problema, umuulan. Hindi ko alam kung mamimigay sila ng ticket. Baka delayed na naman yung yung biyahe. Delete o cancel. Okay sana kung delay lang, pero kung cancel, pareho lang naman yun, di ba? Hindi ba biyahe? Kaya mga ka-rides, update na lang ako pag dating ko dyan sa may kuhaan ng ticket. Umuulan pa. Ito yung forma natin mga ka-rides. Basta tayo naman. Sige, okay. Wala namang mga ticket ka. Mga ka-rides, ganito kadami yung tao ngayon At dito pala ako. Hanap akong mapaparadahan. Grabe yung tao, gano'n.
pa kaya ako dyan? Oh, dami. Tayo mga ka-rides. So, ayun mga ka-rides. Tulad ng inaasahan, ay hindi pa tinatawag yung number natin. Alas 8 na pero wala pa din. Sobrang dami ng tao. Galing pa doon yung parking hanggang sa dulo. Wala pa din. Ito, kahapon pa to sila dito. So ayun mga ka-rides, no, alas 4 na ng hapon at hindi pa rin ako natatawag, wala pa rin akong ticket. Mga ka-rides, after sa window 1 tsaka 2 dito sunod pag nabigyan ka na ng ticket. Napatapos sa 7:16 para sa so ay mga guys, pagkatapos mo ng 16 na 17 tapos 18 para sa PPA tapos 20 para sa Coast Guard. Dito na rin pala yung Coast Guard nila eh. Parang may kukunin pa sila sa ticket natin. Sana makasabay natin sila sa biyahe. Kapag makasabay siguro, di na siguro muna ako mag-hotel sa ano. Alin, diretso na rin ako. Lalim ah. Ay, Santa Clara oh. Santa Clara oh. Dalawa, saan yun? Ayun? Maganda na may tama. Hindi kasi ito may nakapila. Ha? May nakapila. Try na lang natin. Doon tayo dulo? Oo, try natin. Ito doon eh. Oo. Ikaw ba? Wala ka? Wala. Bro, Santa Clara, papuntang ano? Alin? Ito no? Santa Clara din kayo, Bob? Santa Clara. Montenegro. Ang Montenegro to? Ay, ito Santa Clara kabila. May pangalan no? Clara kayo? Oo. Kabila pala. Ba? Montenegro ka pala? Bagal na. Kabila pala. Dito na ba? Sa Montenegro makaragay? Napundot ko pa. Ay, lalim. Ala, putang yun. Lalim pala na. At saan palabas yan? Ito data ba siya? Narating na. Ha? Ang dulo. So yun mga ka-rides, nandito na tayo sa port. Kaso nagbababa pa sila ng pasayro. Matagal-tagal pa tayo bago makasampa nito. Nakaharap. So ayun mga ka-rides, no? Bumili na lang ng puso tapos pancit. Walang ibang tinda dito sa barko.
Gutom na rin ako. Yung kahit di ko maintindihan yung lasa, bahala na. Gutom na eh. Parang amoy panis. Wala na panis-panis sa taong gutom. Yung update mga ka-rides sa oras natin, alas 8:41. Nag-aantay na lang kami na makababa ng barko. Kahapon nga nakasakay tayo alas 10. Tapos parang umalis yata mga alas 6 eh. Alas 6 yun. Stranded ulit, tapos diretso tayo kaya ngayon. Tapos tingnan natin kung saan tayo papahinga. So, ayun na mga karay. Welcome to Allenport Summer! Oras natin alas 8:48. Hanap siguro ako ng hotel. So, tatawag muna ako sana. Mas! Okay, ano ito? Tayo. Kasi nawala yung ano? Mag-check na lang ako. Nawala mo lang kakalibangon. Natatay sana kasi ako mga rides na. Kaso nawala. Diretso na. Oh, thank you. Bakbakin na natin to. Ay kaso di pala ako nakapag-update. Yan ang pag-update sa misis ko. Alas 8:48. Text ko lang yung misis ko na di diretso na ako. Yan nga lang mga ka-ride ay mahangin. Pero kaya. So ayun mga ka-rides, baka diretso ko na rin. Nakapagpahinga na rin naman kasi ako sa barko eh. Sa alanganin na, alas 8:55. Hindi pa ako makapagmapa, walang data. Tapos nagcha-charge ako sa cellphone. Buti naman yung battery ng camera natin ay naka full charge naman. Yung cellphone ay pwede tayo mag-charge dito. At balita nga mga ka-rides may bagyo din dito sa may Samar. Grabe, pahirapan tayo sa pag-ano ng ticket sa Matlog. Isipin mo yun, lagpas 24 hours tayo stranded. December 2023 na ngayon mga ka-rides. Tapos andito pa tayo sa Alin Samar. Kawawang nila lang. Mahu Bridge. Sayang yan hindi tayo nakadaan dyan.
Mga ka-rides, update din lang din pala, no? At hindi na marunong magsalita. Update lang tayo. Yung gas ko, last ko na pagas nito ay doon sa ano, Castilla, Sorsogon. May natira pa tayong 4 bars. Tapos yung average consumption natin naging 42.6. So, kasi po. Hoy! Ayan! Ayan, matulas tong ganyan. Tatin sa tirasyo. Mabutak-butak. Barangay Buena Vista. Nung nakaraan natin mga ka-rides, no, pagdaan natin dito ay gabi, kaya wala tayong vlog na kita yung view dito sa lugar na to. Pabalik lang, kaso parang wala namang nanood doon. Ay, lakas ng hangin. Delikado bang niyang kabuti o tapos ganito kalakas ng hangin. Ang hangin pa. Okay. Wala tayong mapa. Kaya naman siguro to. Kahit walang mapa. Diretso lang naman to eh. Bayan ng Buena Vista pa rin. Ang lugar to. Parang kay Alegria, San Isidro. Di ba ako nagugutom? Oo, laki ng utak yun. Japan. Rabers. Kompetensya sila ng ano, ng Quezon Province. Ayaw talagang magpatalo. Grabe sakwa ng kalsada sa Quezon Province. Huwag mo sabihin pati Quezon Province. Sabagay, ito yung nauna eh. Mamaya talaga sa ano, Arigo. Ito na. Paunang sample sa pagdating natin ng Katbalogan. Yun yata pinaka ano, pareho ng dati. Dito is lubak pero okay lang. Pero pagdating sa Katbalogan, papuntang San Juanico, yung pinakamalalang dati. Ito ano ngayon. Ang kalsado, parang ang kinis maling konti mo dito, magpupunas ka. Ganda lang view. Ganda. Man, lakas ng hangin. Magdadrive ko hanggang Mindanao. What the hell? Oh, yeah. Wow. Oh, surprise, motherfuckers. Lubak. Grabing lubak yun. Diyan din ako na ano nung ano eh, matagal na yan. Tapos dumaan tayo dito nung 2020 to eh, gabi. Pag dumangay ng 20, ano dito gabi, yari kayo. Oh, eto nang simula ng lugar. Grabe yan. Wala ito. Okay. Sama ito dito man. Ay, inaano yun ako.
Grabe ito mga ka-rides oh. Bumili ka ng ano, gawa, may tubig sila. Yeah. Hello, Backers! Tayo ay nakakaputi pa rin. Wala namang ulan. Ganda na mga ganyan. Ay, ating lugar na to. Welcome to Calbayog. Ito na pala start ng Calbayog. I love Malaga. Ito. Ay, taas. Ang ganda doon, pwede maligo. Pwede yata bumaba. Pwede nga. Ano? Pwede nga bumaba. Ganda. Ito, taas. Katalor dito. Ang sarap panirahan dito, alam eh. Wala ka rin ako makakahan dito. Mga ka-rides parang walang balik. Hindi bumabalik. Ganda ng kalsada nila dito. Ano, panis kayo. Yun mga ka-rides ko. Hindi ako nagpipika pero tuloy-tuloy. Hindi bumabalik. Oh. Bakit kaya? Oh? Hayaan ko lang. Grabe. Ganda ng bus. Sa may I Love Pinya pa rin to. Ay, Lulugan Falls. Ano ba? Baka mag I love Halupalop. Yeah boy. Ganda ng lugar, man. Ito yung paangat mga ka-ride. Tapos sira yung kasarada. Okay, butas na. Hindi tayo makabuelo ah. Pagas tayo, pagas. Tubas na tayo. Nakapagpa-full tank tayo.
255. Nandito tayo sa Kagsumi, Kagsumi, Margarita, Kalbayog. Kalbayog at Balogan. Kasi 59 minutes na lang ang Balogan. Kagsumi, basta Santa Margarita. Try natin kung ano pangalan ng lugar. Hanap na lang akong hotel. Bukas ko na itutuloy yung biyahe papuntang Surigao. Welcome to Gandara. Oras alas 11 sarado. Basta Katbalogan. Diretso lang. Sige. Sugat na adi. Diversion kanan. Sugat na adi. Pag diretso mo nga do, sumasod ka na lahat yan di. Pag diretso na lang. Sige, thank you. Waray, hindi ko bakit. Basta tinuturo niya may diversion daw eh. Yun yan. Nagloko yung charging port ko. Dito tayo maghahanap ng matutulugan mga karay. Ayaw ko yung pakat-pakat na. Kuman sir. Yo! Welcome to Katbalogan City! Oh, binaw na lubak. Wala na yung lubak nila. Tayo ay maghahanap ng hotel. At ako ay magpapahinga at sakit na ng katawan ko. Tapos wala tayong mapa, iikot lang tayo. Malit lang naman tong Katbalogan eh. Hanap tayo ng matutulugang hotel. Ano yun doon? Palabas? O ito yung palabas. Dati nung ito kami dumaan. Kaso gabi. Hanap ka ng matutulungan. Diretso. Parang ito yung city. Hotel, pwede na to. Kasi sa gilid lang. Ha? Road here. So, hanap pa tayong iba. Walang paradahan eh. Hanap yung iba.
labas pa eh. Dito kami dumaan. Sakto lang. Para pag uwi tayo bukas ay diretso. Yung may paradaan sa ano? Kita ng motor ko. May hotel o isa pa. Hotel, ito may hotel. Parang malalaking konti. Wala na ata. Ano lang? So, ayun mga ka-rides. Nag-hotel na lang muna tayo. Ito yung nakakaong hotel. Heavy. Sana malinis yung CR. Yan, may. Malinis naman. Grabe. Kaya ko pa naman sana siyang diretso, no? Ang problema ko ay lupat lahat ng gamit ko. So yun, good morning mga ka-rides. Ito yung day 4 na natin. Dapat day 4, nasa Mindanao na tayo. Ngayon, andito pa rin ako sa Tacloban. Palis na ako. Ang oras ay alas 5. Dapat kanina ako alas 4 umalis. Kaso, natagal sa pag-ising. So, ito yung room pala na nakuha natin mga ka-rides na. 1,100 lang to. Tapos yung check-out na dito is alas 12 ng tanghali. Mura na siya para sa 1,100. Malinis naman. Ito yung CR. Yan. Check na rin natin, baka may naiwan ako. Wala. Yan mga ka-rides na. Alis na tayo. Check lang ako ng mga gamit kung may nahiiwan pa. So yan. Update na lang mga ka-rides. Okay. Babiyahe pa. Babiyahe natin is mga 6 hours. Liluan. Tara. Masyado na tayong delay sa biyahe. So ayan mga ka-rides, paalis na tayo ng Tacloban. Wala ba? Hindi pa ako nagkakape mga ka-rides. Palabas na ng ano mga ka-rides, no? Tacloban. Sakto yung hotel na nakuha natin. Malapit lang dito sa labasan. Na ba to?
baboy. Lilitsyon sila oh. Ay, tama kasi Pasko na pala mamaya. Lagi. Dapat ngayon kasi nasa amin na ako eh. Biyahe pa rin tayo ng Pasko. Dito talaga kanina. Ayun. Kalsada pa ba to? The fuck? Ito matagal na yan. Parang dito rin na dumaan nung 2022. Ganito na pa rin. Itong bayan na to. Rider ka. At baka dumaan dito to. Dito. Ay! Pasada mga karay. Hoy, manok. Ating butas oh. Harap na harap yung ano. Ito, wow! Woo! Welcome to San Juanico Bridge. Ano na? Alas 7:26. Nakadaan ulit tayo. Piling mag-picture dyan sa unahan eh. San Juanico. Nakahinto kami nung nakaraan dito eh. Ganda. Man. Ilang beses na ako dumaan dito na pero gandang ganda pa rin ako dito sa San Juanico. San Juanico. Ano dito? Dito na ako. Noong nakaraang ano no, biyahe natin may nakasabay tayo mula ano eh, Matnog hanggang ano,
At ngayon ay wala, solo tayo. Punta tayo dito sa may ano na Tacloban. Arco. Picture lang ako. Ah. Welcome to San Juanico. Yeah. So ayun mga ka-rides, dito tayo ngayon sa may Arco ng Tacloban. Sakto napansin ko, ano yun, buko. Sakto napansin ko yung tawag dito, yung bracket ng top box natin ay kulang na ng isang brace. Buti dinalaglag, oh, yun. Kaya pala umalog. Tapos sakto, sa harap, nagwi-welding sila. Pinadaan tayo dito. Kasi dati diretso tayo dun eh. Dito sa mapa, pinadiretso tayo. Bago to ah. Nung nakaraan, tayo nakadaan dito. Team ako. Hindi ako nakapagpagas. Ano to? Hindi tayo dadaan ng city. Palabas na tayo ng Tacloban mga ka-rides. Sakto, may petrol. Ang dami na. May 2 hours and 48 minutes na lang tayo mga ka-rides para papuntang Liloan. Bakbakin ko na to at nang makasakay sa barko. Wala na tayong ginagamit na mapa mga ka-rides. Hindi na makapag-search eh, wala nang signal. Nag-close kasi yung app. Ano kayo? Mamaya na lang. Pagbalik na lang mag-picture. Pagbalik
Huwag na lang magpipicture-picture kasi kasama ko na yung misis ko. Ito yung pinakamataas na tulay sa Pilipinas eh. Mataas. Oo, mataas. Kasi pinakamahaba yung sa ano na ngayon, yung Cebu. Saka Canonico. Isipin na ako. Ano dito sa Google? Lubakan. Rough road. Gaming. Wala pala. Yo, what's up mga rides? Dito na tayo sa Lilogan. Photo yung ticket. Ano pala? Ano yung barko yung paalis? Sakay, boss? Pa Surigao, boss? Di ba lang, sir? May pagkatop na kami, sir. Sakto. Mabot. So ayun mga ka-rides, alas 11:13 sakto nakaabot pa tayo sa fast cut. Malubat na rin yung ano, palupat na yung camera. Tapos ako naman kakain pa pagkatapos nitong ticket. Medyo mababa rin yung pilay. Mga ka-rides, nakakuha na tayong ticket. Nahabol natin yung alas 12. So sakto lang yung kanina na nagwaswas tayo. Kasi yung sa isip ko hahabol yung alas 12. Barko po. Scott? Opo. Saan yung ano? PPA? DMLT, sir. Pagkatapos, Doon. PPE. Sige po. Ano? Kuha tayo ng ano, sa Terminal P tapos PPA. Oras ng mga rides, no? Ay, matagal-tagal din tayo nakapila. Mabagal magbigay ng ticket. Mas 12:17 na. Okay, kasampa na tayo dito sa Bar Aragua. Saan to? Ay, mga friends. Hapon. So yung mga ka-rides, nakasakay na tayo. Tapos bumili na ng kanin dahil gutom na ako. Hindi na kaya siya hanggang sa Surigao. Dahil Surigao, mga 3 hours pa siguro. Kung mabilis, kung mabagal 4. Kain na lang muna. With mga ka-rides, yung side skirt natin wala na. Ang pangit yun. Ay, bali. Hindi ko na napansin, nabali pala siya. Grabe yung mga lubak. Siguro nalubak ako na yung mga antok na ako. Hindi ko na napapansin eh. Hanap na lang tayo ng hotel nito ngayon. Pero sakto rin naman, tapos sa akin yung city. Dahil dyan ako maghahanap ng ano, hotel sa Boulevard. Saan nyo nangunguha ng ticket? Ano ka?
December 2024 ulit. Ako'y maghahanap ng hotel, tsaka magbibilhan ng cover. Dahil ang pangit tingnan. Ang sagwa. Dagdag gastos na naman, nawala sa budget. Iyak. Iyak malala, mamen. Pero may budget ako for emergency. Yun yung gagamitin ko na lang. Ganun kaya gawin ko. Tanggalin ko na lang yung sa kabilang gilid. May ginagawa dito. Tapos yung ano ko, dami ng mga kambing-kambing aberya. Kagiyak. Kayak pero tumatawa. Buti na lang, naglaan ako ng ano, pang emergency. Pang sa mga ganito. Boulevard. Tagal ko nang di nakagala dito. Dito ako magpapasko ngayon sa Surigao. I love Surigao, man. Hindi ako nakapag-graduate eh. Yan. Yan. Traffic. Thank you. Maganda tumambay dito sa gabi mga rides, malamig, mahangin. Ganda lang kaya ako ano. May mga tindahan na dyan, ang pangit na. Wala yan dati. Siyempre, dati yun. Nagbago na yun ang lugar na yan. Uy, itang ka. Wala. Wala, sumalay sa tari ko eh. Diyan na lang kaya ako. Para dito ako bandang doon na lang sa pinagstihan ko dati. Doon na lang din siguro kasi may wifi. Kung doon lang din naman ako, dapat doon ako sa duman sa kabila. Nag-shortcut ako. Pero may nakita ko siya kung isa pang dito eh. Problema na sa labas. Yun o. Review. Lumayos kaya yun. Ganda lang sana ko para sigurado. Yung pinagtihan ko na lang. Makukulit na yung mga tricycle dito eh. Sana may mabibilhan ako bukas. Hindi ko alam kung bukas ako bibili o ngayon. One way ba to? Parang one way nga ako. Ikot ako. Diyan o. Ang awit lang, basta. Dami ng ano, ginawa pala tindahan yan, yung shortcut. Dito na lang din ako sa may ano, yung pinagtihan ko dati dahil malapit siya sa lahat, malapit siya dito sa Boulevard. Malapit rin siya sa ano, yung mga ihawan. Malapit rin siya sa ano, motorcycle shop. Sa ano, diretso.
Babawasan ko na lang yung pang emergency ko. Wala eh. Kung magagawa ko dyan. Eh, bawas na yung ano ko. Ano yung daan? No entry. Kapila pa pala ako iikot. Ikot pa. Nagbago na yung mga ruta. Bago na. Ay, sakto. Titingin na rin ako ng ano. Cover. Andito na tayo sa Surigao City mga ka-rides, no? Nawala na rin pala yung palengke nila. Yun yung ano, nung pagpunta natin dati, wala. Unti-unti kang tinanggal. Ay, andun yung motorcycle shop eh. Ito, tibay na ito. Hindi pa rin natanggal. Bake shop pa rin, tapos lumihan. Ang palengke, wala na. Saan na kaya nakalagay yung palengke ngayon? Ayun yung ano. Ano ba? Baka. Eh, wala na. Meron mo? O sarado? So, ayun mga ka-rides, ito, nakapatay ng hotel. Hindi nga ako. Third floor ba naman? Tapos kailangan kong buhatin yung top box. Eh, kailangan buhatin yan kasi andyan yung laptop. Kailangan kong kunin mamaya. Ito no, maganda yung kwarto. Tapos, yung CR, malinis na ako. Ito yung gusto ko dito sa halaman nila eh. Tsaka, mura lang to. 1,000 lang. Mas malinis pa to dun kaysa dun sa Bicol. Ay, Sorsogon. Layo ng ano, diferensya. Tapos mas mura to. Yung 1,300. 12 hours ito. 1,000. 24 hours. Ay, hinihin pa. Ayun mga ka-rides, dito na matatapos ang ating day 5. Na ano, kasi pupunta pa akong motor shop. Hindi na si Ro magbablog. Hanap ako ng side fairings, tsaka yung bracket ulit ng top box, gumigilid. Ayun ko kung paano i-adjust yun. Wala kasi akong panghigpit eh. Yung ano lang sa taas, yung sa baba, wala akong pang-hold. So, yung mga ka-rides, ito ang day 4 natin. Salamat sa mga manonood at saka nanonood. Kaya salamat na rin sa nag-subscribe, ano? Katuwa lang sa pag-vlog. Okay na yan. Dito tayo magpapasko. Tapos ugma. Bisaya. Tapos bukas, babiyahin na tayo mga ka-rides.